What's up? Nag-try kami ng ano, medyo higher intermediate na spot. Dito, sa ano nga tawag dito? Dinadjawan. Dinadjawan. Wak. Papakita ko sa inyo mamaya yung sugat ko. Hindi talaga siya pang beginner. Mabuti nakasurvive yung board ni Fats. Fats, nakasurvive siya. Hindi siya nagalusan. Tignan mo na lang kung bali yung fin. Pero talaga shit. Nanginit pa. Buko juice na lang ang feeling pro ka. Ilusong-lusong ka, napakatapang mo pa. Ay, hindi kaya din yung skin namin na. Yan. Insert at mayabang ka lang talaga. O, diyan ka na. Arte mo, ayaw mo painit.